Jema Galanza, the new clutch queen ng Pinas. Panaga, sinisisi ng netizen sa pagkatalo ng CCS. Palo pa cross court, down the line, off speed, drop shot, mapadepensa sa likod at clutch gaming. Ganyan nga natin maipapaliwanag ang naging laro ni Jema Galanza dito sa game nila kontra Indonesia for a third place finish sana. Pati na rin sa mga past games, ganito rin ang nagiging sitwasyon niya. Pangs Panaga, di man lang naging threat for Indonesia. CCS for the experience na nga lang, pero congrats pa rin. Pero bago yun mga ka-VLs, huwag niyo munang kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated dito sa ating channel. Laging dikit ang naging labanan sa buong match para sa dalawang winless team na ASEAN Grand Prix, Team Indonesia at Team Philippines. Pero CCS endgame finisher nawawala. Kaya Megawati from Indonesia takes over upang talunin ang Pilipinas sa mga scores na 26-24, 25-22 at 25-23. Sa unang bahagi ng first set maganda ang palitan ng dalawang koponan. Mukhang match na match talaga sila. Hanggang sa unti-unti nang nag-init ang mga kamay ni Megawati na pilit pinapalayo ang labang kontra Pilipinas. Ngunit hindi nagiging matagumpay dahil sa impressive gaming at spiking nila Gumabao, Carlos at Galanza na bumubuhat sa koponan. Pero hindi pa rin sila umubra dahil nang makuha na ng Indonesia na hindi naman ganon kalaking threat ng middles, lalo na si Panaga, bumantay na sila sa opposite at open spikers natin sa dulo ng set na naging susi upang ipanalo ang set na ito. Sa ikalawang set mas inactivate ni Gia De Guzman ang kanyang middles at nagbabaka sakaling mabasag ang double high hands blocking ng Indonesia to create more space para sa ating mid spiker. Nang makalapit-lapit tayo bigla namang bumalik ang sakit ng Creamline, which is yung kanilang errors, at naging crucial pa yung isang error mula kay Galanza. Di naman natin siya masisisi dahil siya na rin ang bumubuhat sa set na ito para sa Creamline. At dahil nga sa errors na nagawa nila, nag-take advantage na naman sina Megawati upang kunin ang set na ito to take a 2-0 set count kontra CCS. Third set, must win para sa atin. Kalmado lang ang CCS and we're just playing their system. Nakakakuha pa nga tayo ng lamang at sadyang nawawala lang talaga tayo minsan sa laro. Galanza once again became a clutch dito sa set na ito. Mas naging maayos kahit papaano ang middles pero hindi pa rin talaga sumasabay sa kanila ang blockings ng Indonesia. Sa dulo ng set, mas pinalakas sa Jema Galanza ang bomomba, kaso bigla namang nag-error si Michelle Gumabao na nakaputol sa momentum natin. Dahil dito hindi na muli tayo nakascores at naging maganda talaga ang finisher ni na Megawati ng Indonesia sa bawat set, making us lose this third set and the whole match. Total observation ko para sa game na ito, maayos naman talaga ang ating laro. Sadyang hindi lang natin mahanap yung tamang finisher. Para sa akin, hindi rin na-meet ni Panaga ang expectation ng marami, laro na sa kanyang laro. Kudos naman kina Tots Carlos dahil kahit paiba-iba ng positions, nakakapag-deliver pa rin at maganda ang kanyang naging reception at depensa sa bawat game. Same goes with Gumabao, may games na struggle siya pero pilit niyang nire-redeem ang kanyang sarili every time na nasa loob ng court. Sa kabila ng lahat ng ito, salamat Cool Smashers dahil hindi man tayo nakakuha ng medalya, nabigyan naman ninyo ng ustisya ang pagdadalawa ng watawat ng Pilipinas papuntang international stage. Matapos nga ang tournament na ito, aabangan naman natin sila sa PBL Reinforced Conference sa pagsungkit nila ng championship for a Grand Slam record. So there you have it mga ka-VLs, thank you for supporting this channel. Please don't forget to subscribe and click the notification bell to be updated on the upcoming videos.